Hello. So, we're here in Bithna. So, at the back, yun yung fort. And then, mag-hike kami dun sa kabilang side layers. Yun, ay, sarap mo. Mali pala. Doon pala. Doon. Hindi rito sa kabila. So, let's go! Nag-hiking ngayon, no? Tama. Saan? Ooh. Let's see mas mukha siyang fort sa mga previous natin na puntahan. Yes. Up. Ganda. So, doon kami nag-park. Ayan, nakita mo yung ano. May flag doon. May trail. Punta rin sa taas. Hanggang doon sa may flag sa tuktok. Ito. Ito daw. So, gagabihin tayo. For sure. Ready ka na? Tapos yan. Ito yung view sa likod. Yung ginagawa. Emirates Rail. Woo! Yan, yun yung view. Go. Yeah. Start na kami ulit ng hike. Nakita namin yung ano, yung parang map niya. So, pa-loop siya. And sabi, itong trail na to is the 50th na trail dito sa FUJAIRAH. So, ayun, maganda rito. Let's go! Damang-daman natin ng springtime. Lalabasan mo. Yeah, daming green. So, ang first stop ay watchtower ng Bithna. So, ito yung watchtower. So, dito daw tumatambay yung watchman. Mas wala yan. Let's go! So, sa watchtower, makita ang overlooking ng Bithna. Natin. Yep. Ooh, may flag. Okay, that's the first stop. Let's go na doon sa trail. Okay. Dito makikita natin yung mga farms. Tapos sa harapan natin nandun yung Bithna Fort. Tapos Ito siya, yung ito. Emirates Ito yung Rail na construction. Soon magkakaroon na dyan ng dumadaang tren. So,
Then, ito yung ating trail. Pababa and packet ng bundok. Let's Ayan. go, let's go. Kita niyo yun? So dyan, may plug dyan. Patay na naman po si Shani. My goodness. Let's go. Ay, yung first flag. Napuntahan namin. Pero maganda yung ano, maganda yung trail. Maganda yung trail niya. Kasi, mukhang fancy. Compared sa mga napuntahan namin na talagang hindi fancy. So, eto siya, medyo mag-green din. Oh, so sabi doon, pag may nakita kayong mga ibon, huwag daw maingay kasi migratory birds daw sila. See, mabasa ako. Ikaw hindi ka nagbabasa. A few moments later. So, first flag, pink train. Flag, yun yung first flag. Second ba to? Second flag, sorry. Second flag. Counted pala yun. Laki ng playground. Ngayon lang kasi nagko-color green siya ngayon. Oh, nakangiti ka na? Right, right. Sunset. Ito isa pang peak. Yan na yan, dungaw mo? Hindi. Next target! Woo! Mahangin! Ito kami galing sa pinakababa. Ayun, dito tayo sa fourth flag. Simula sa baba. So ito yung pang-apat na flag. And dito tayo dumaan sa taas. At ando si Shani sa kabilang side. So ito kami galing. Merong third flag dito at isang watchtower. Then nag-walk kami along the ridge hanggang makarating dito sa fourth flag. Alright, ito yung view sa likod.
overlooking sa likod ng Bithna. Okay. Baba na ulit. That's it, guys! Finish ang aming hike! So, Nice naman. It's a good hike. It's a good hike. yes! And masarap yung hangin. Honestly. Na? In 1 hour and 5 minutes. Naikot natin. Oh. So, balikan natin next time yung paikot kasi pa-loop siya. So, tingnan namin yung kabilang side next time. So, ito na yan. ito na yun? Wala pang hindi pa siya tapos. So, that's it. Thank you guys for watching. Bye-bye! next trip.